Yeah, exactly. Kaya dyan ako pumarada. Kasi kahapon galing na ako rito eh. Chinek ko siya. Ang galing oh. Ganda oh. Tabi ng tubig. Ay. Oh my gosh. Ayan oh. Parang mga rowing team. Chinelas ako. Going that way. Ayan o, nag-ano na sila, surfing. Hello, good morning. Tingnan natin oh, yung magtatay oh, magsasurf. Oo, magsasurf. Oh.
Hindi na nila makontrol yung surf. It's too strong. Oh shoot. Ayan na, magsasurf na. There you go. Ayan na. Ah, failed. Mahirap pala tumayo dyan sa surf na yan. Bumagsak siya eh. Failed on the first try. Wow. Hindi pala ganun kadali mag-surf. Wow, look at that. Big waves. Whoa. Big waves eh, oh. My gosh. Hindi ganun kadali, oh. Wow. There you go. They're gonna try one more time. Yan, to try niya. Let's see if it works. Laki oh. Ande, ano yata yan eh, baka trash yan eh. Ha? Yung trash. Oo nga, at saka pinapatag, parang Oo, inayos. pinapatag oh. Ayan, ang ganda ng photo. Gusto mo ko na kitang picture? Sige, sige. Tama ka rito. Yan, babalik lang kami sa boardwalk para madaling lumakad dahil ang hirap lumakad sa soft sand. Grabe, oh, hirap. Ang mahirap. Oo, mahirap. Hindi ka talaga makagalaw ng mabilis. Yan. Dito na tayo sa boardwalk. Ang swerte ng mga bahay sa tapat ng beach, oh. Ganda. Imagine, oh. Konting ano lang, nandiyan ka na. Dito tayo kahapon eh. Ayan o, 22nd.
Okay. Wow. Papayat ang mga 8 miles per hour. Ano pa ko ng bahay? Ano pa? Ganda oh. Ganda ng ano, beach house niya oh. Imagine that, you're right next to the beach. In fact, in front of the boardwalk. Galing. Kita mo naman. Kanilang beach house. Galing. Lahat ng mga tao rito nakalululemon. Oo eh. Isa lang nakita mo lang. Oo, lahat. Eh ako nakalululemon eh. Oo. I know, but for sure, everybody is. Ang galing ng rollerblades niya. Oh. Alam mo dati, ang galing-galing ko roller skates eh. You were young. Roller skates. Malinis yung beach. Saka yung weather, malamig. Ay, Yung hangin malamig. Pero pagdating ng tanghali, mainit na rin. Pero sunny but cool breeze. Okay rito. Buti nakarating tayo rito.